Hello mga kawigal, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. At this time, syempre, fast food battle po tayo. Meron po tayo ritong McDo spaghetti. Tapos syempre, meron po yung McDo chicken. Tapos gravy niya po. Syempre dito po, meron po tayong KFC spaghetti po. Tapos meron din po KFC chicken. Original po yan. At syempre, papahuli pa ang sariling atin. Meron tayo ritong palabok. Masarap na masarap po yan. Palabok, Jollibee palabok. Tapos syempre, Chickenjoy. Jollibee Chickenjoy. Tapos gravy po. Yan, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkilob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Nawa po ay lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa abdalayan ko sa inyong bugtong na sa Kristo na amin tapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Dito naman po tayo sa KFC. Spaghetti.
Tingnan naman natin to. Chicken nila. Juicy. Ano po? Jollibee Palabok na po tayo. Chickenjoy.
Hindi ko pamuksan. Excuse me. Ay, excuse me pa. Grabe, laki. Sobrang juicy. Save the best for last. Jollibee.
Sarap.